Ayan, so we're back. Second phase ng mansion ni Brenda. So, dalawang floor siya. Ito yung first floor. Ay, hindi, punta ko tayo sa unahan. Ito kasi sa harap para makita niyo. Ayan, si Brenda, kasama si Foreman. Lalayo ako para makita ninyo maigi yung aura, itsura niya. Ayan, so ito yung magiging first floor niya. So dito sa gilid yung magiging hanggang paakyat dyan sa second floor. May extend yung lupa hanggang dito sa taniman ng okra. Kasi gusto niyang palakihin yung space dito sa unahan. Siyempre marami siyang kaibigan, kapamilya. So ang gusto niya yung space. Daddy Jerry. Yan. Thank you. So, yan. Tapos doon sa likod, malapit sa pato, dyan nakalagay yung kanyang kusina at CR. So, ayan yung magiging tsura niyan. Americans. Maganda rin na yun yung view lahat. Pag wala na talaga pera, wala akong plano, hindi gawin ko na lang kubo lahat. Kaso sayang kasi yung ano no, private na. Pwede yan. Kaya lang kasi ang ano dyan yung maintenance. Sa bagay marami. Wala yung signal natin. Ito malapit. Yan yung binubungkal. Yan. Yan ang kusina at CR. Sorry na puputol-putol. Wala yung signal natin. Ano sa saduyan niya? Diyan lang naman to sa bandang ano eh. Naguluan sa ospital to. Doon ko yan nabili eh. Oo, nabili. Oo. Baliw, galing ako ng ano nun. Yung isa, ito yun. Doon lang yun. Tapos may mga native doon na ano, na mga sapit. Hello sa lahat. Mary Rose Mediabilia, Jules Walamban, thank you. Jessel Akdaw, Mayong Buntag. Tapos ito yung mga pato. Itong peso na to, manukan na to na. Tapos doon, yung mga bahay ng mga buhaya. Ayan. So para at least paglabas niya mula sa bahay niya, katabi niya na yung pato, pakainin yung baboy. Yung mga tanim, magdidilig, diba? Very province life. Yung mga fish na sa kabila. Fish pa yun. Oo nga po, Ate Libay, sorry. Mahina kasi signal. Di bali kapag okay na yung internet niya rito, maglalagay na sila. Gina Peralta, watching from KSA. Assalamualaikum. Hi Mar, good morning. Nindot po diha magbuhi og Bisaya nga mga manok. Correct. Thank you Gina Bake. Daisy Palen. Yun na siya oh. Pagbalik mo nito, ano na yan? Finishing na. Malamig talaga yung ganitong bubong, no? Hindi mo, kahit sabi mong tirik ang araw, malamig siya. Nanti Pades. Huwag magbuhi sa ugbibi. Apo, Virginia Rivas dito rin. Ayan yung nakadilaw.
Jean Balgos, good morning. Ayun yung maisan, no? Maisan. Ito yung mga hanggang dyan sa okrahan pala. Ilso, Preso. Watching from Sultan Kudarat Benedict's Amori. Jun Israel, ganyan po talaga yan. Osera, okay, yes, almost. Pamela Divina. LB na sa bahay po niya. John Lee Villasica. Ay, naka-zoom. Ano siya? Yan. Ted Adjate, hi. Angie Genso. Yung maganda. Abangan natin kung mga anak na ng golden baby ang mga baby. Lalagyan ko ganyan bonfire. Golden egg. Ay, lalagyan ko ganyan bonfire doon sa nagalaman. Yun nga yung ano pa sa... Bago magmais, lagyan ko na skirt jug para bonfire. Diyan sa may bato? Tapos gagawin ko swimming pool sa may tanglaran. Oh? Ay, iba yun doon. Dami mong swimming pool, ha? Hindi, pag walang maisip. Yung mini lang, yung pahaba lang. Para infinity nga. Oh, yung nga, yung gano'n lang, yung gano'n lang, Yan oh. doon yung tubig, di ba? Oo. Yan po. Kapag nakikita mo talaga yung ano, kapag nasa vision mo na-visualize mo yung gusto mo mangyari. Parang feeling mo tuloy, meron ka pang gusto idagdag, may mababago. Makin yung mga tinanim mong puno, no? Ganda niyan. Gina Spiring, good morning po. Naghahakot din po sila ng mga bato para pang ano po sa paligid. Ba, siradaan ang kanalani, galaw mo lagi tubig. Luagi na nato, be. Nakagilamya, ha? Gilayat diri, ha? Sa likod ng lamyak. Ah, so yan ang magsusupply sa kanila. Oo. Tapos yung host doon sa principal. Diya, bawasi kayo, di gagas. Taray mo, ha? Na-recycle mo yung tubig nila. Kailangan dito kasi ano yan, drainage yan, kanal talaga yan. Ayaw nila magpalagay dyan kasi nalalatayin dyan nila. Sabi ni Auntie Gong, palagay mo nga ng kanal dyan sa inyo para dyan na lang sa fish pond. Para di malagay ng tududo kasi tingnan mo, yung kanal nila, kaya pinatanggal, ito mo yung kanal talaga dyan yun. Kaya ginawa ko ng kanal dito para hindi na pumunta doon. Since may fish pond naman ako para palabas din sa Ilog. Laumi kaya, mana? Ha? MBBSL ladies, hello. Good morning kay Josephine. Jamich ng Vietnam. Hi. At least mapakinabangan mo rin talaga pala, no? Magagamit mo siya. Yung tubig na yan. Galing din ang palayan yan? Oh, forever na supply ng tubig eh. Irrigation yan eh. Okay, that's good. Ang mahirap lang dyan, baka maglagay sila ng pampatay ng mga kuhol, pampag-spray sila ng pagaling punta dito. Paano yung mga bibi? Ang higog maon ko, dili sayon. Jane Hayag, wala pa, hindi pa sila nakabili ticket. Wala pa kayong ticket, no? Nang? Pa Manila? Meron na? Ay, meron na? Nine. Oh. Sana daw pa ang flight nila. Bumalik yung Griselda Tablo. Ate Dom de Jean, humawas. Oo nga lang, bihira na kita makita eh. 10 days, 1 week lang yun, mabilis lang. Namiss ko pa yun. 10 days o... Siyempre mamiss mo yung palayan mo. Itong mga maisan mo, itong mga bibi mo. Paano ni mga bibi mo? Sino mag-aalaga sa mga bibi? Mga bibi mo, bala ka. Di bali ako muna bala sa mga bibi mo, ha?
Let me do the ano. Sana all my Kasi maliliit, parang hindi ko baka nasa Ayun ilalim. no, sa Pedanita. 2, 4, Ayun na. 6, 10. Ayun na. Isang kahoy. Ay, ayun, nakatago pala sila, naglilimlim. Ayun yung mga maliliit. So, bibe, maliliit, pato pag malaki na. Pag malaki, mami. Griselda Tablo, hello. Aurora Gozo, hindi ko alam eh. Basta ako may iwan ako dito. Basta sila po. Siyempre hindi pwede wala si Brenda, birthday ng Joes eh. Bidad Ki Bagyo. Masarap dito mag-birthday din na. Papuntan dyan pa na. Dito ako mag-birthday. Saan mo set up? Sa card? Talaga, costume. Bukid. Hawaiian. Hawaiian. Pwede naman mga nyog-nyog. Hindi po Ate Emma. Yan, dito manukan. Oo. Sana tumubo ng ano. Tubo kaya yan. Machete. Ano ba yung puno niya? Binunot yan doon. Doon sa kabila? Oh, tinamaan siya. So, nilagay dito. La light pala, February 4.